May second May dates muffin. Ayun. Ito yung pinagkabalahan ko kanina afternoon habang nakipag-chismisan online. Ayun, dates muffin. Sarap-sarap niya, besh. Sarap niya, besh, oh. Ewan ko ba't naglulubog yan? Nasobrang ko siya sa water siguro, pero okay na yung kaysa matigas eh. Second experiment ko to, guys. Second experiment date muffins. Ayun, ano ko, sarap po. Ako si Shasha kasi ayaw niya masyadong ubusin ni Shasha kasi parang ipis daw. Sabi ni Shasha parang ipis daw ang itsura ng dates. Kaya hindi niya masyadong favorite. Hindi niya sinimot yung ano. Kaya ganon. Ayun, dates muffin. Masarap yan, guys. Nakakain na ako, busog na ako. Ayoko na magano eh. Na ako isa. Tapos sinimot ko yung tira ni Shasha. Kasi si Shasha ayaw niyang simutin. Kasi parang ipis daw. Joker din na bata to eh. Yan yung kape. Masarap na kapareho ng kape. Diba? Diba? So yun. Next time ko na lang i-share yung paggawa ko nito. Pag perfect ko na, guys. Okay? So kasi nasa experimentation process pa ako. That's why I cannot share you yet the recipe. Pero yung tamis, perfect na. Pero yung softiness niya, yung fluffiness, okay din siya. Pero as you can see, ang dinagdag ko na tubig is 100 ml instead of water kasi I added all-purpose cream and ang gatas ko, guys, all-purpose cream and condensed milk. Yun, ayun yung dates. So, tingnan nyo, lumalabas-labas. So, marami siyang, yung dates, siguro ko 200 grams dates ang nalagay ko dyan. Medyo madami din yung dates na nilagay ko eh. Sarap, napaka-healthy. Yummy! Yummy dates. Ayun. Yummy. Tamang-tama lang yung pagkaluto, guys. Diba? Diba? Next time ko na i-share yung dates muffin recipe. Pag perfect na. Okay? Pang ano pa lang to eh. Yung kasaba cake ko, shinare ko na kasi naka-4 na experiment na ako nun. And then, confident na ako sa sistema na ganun. Kaya, okay na mag-share. Okay? So, thank you pala sa mga nag-attend ng live streaming ko kanina, ha? Sa nakipag-chikahan. Shout out po, Ma'am Smooth Just with Rusty. Shout out One Moment with AMFR. Shout out kay Mac Conde. Shout out kay Kero Kitty B. Flores. Shout out kay Happy Tammy Filipina. Shout out kay Almar Penix TV. Shout out kay sino mga pumasok pa kanina? Mac Conde, no? Sino pa yung pumasok kanina? Hala, nakalimutan ko na. Wala akong listahan kasi, guys. Hindi kasi ako nakalista kasi my hands are busy doing this cupcake a while ago, diba? Shout out Cory Bisdak. Shout out. Sino pa yung shout out natin? May nagtamsak kanina na 15. Sino ba yung mga tumamsak na yun? Si Sis Nofes Adventure. Sino pa yung mga pumasok kanina? At nag-support sa ating mga bisita. Sis Nofes, Almar Phoenix. Si Bagwis TV humabol kaso late na. Sakto pasara na ako ng aking cellphone. Salamat sa nag-BG kanina, guys, ha. Mega love shoutout talaga sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ay, kay Sislin CB 77. Ayun, dikitan nyo, guys, ang aking mga sinishare sa community ko kasi they are all supportive. Kay sa aking super chatter kanina si Ma'am Smooth Just with Rusty. Tapos si Almar Penix TV. Tapos ang aking very supportive mister na si Snapple. Yun, Hepa Kobe. So, ayun, guys. Ayun. Kung bago kayo sa aking channel, please don't forget to give a like, comment, subscribe, and hit the bell button para update kayo sa lahat ng mga parating kong video, guys. Ayun. Shout out sa aking mga VIP members. Mrs. Sally, Mochi Mai, Sir Tom, Laura Ashley 5, Sarah's HK Vlog, tapos kay Chaz and Winnie Channel, at sa aking mga members, na mga very supportive, mega love shoutout sa inyo, guys. Roger Korea Official, Sisian Daal, Kian Learnings TV, sino pa ba? Doc Harris Acero, RR Lebanon Channel, Wobs TV, AGB TV,
GNA Sisters, binaba ko kanina yung link mo, okay? And to other members, salamat na madami sa inyong lahat. Mega love shoutout.